Hi guys! Welcome sa ating bagong lesson. Ito ang alapaap ng e-heads now or eraser heads. Sa lesson na ito, tuturuan niyo yung intro, chords, at strumming pattern. Ang lesson na ito ay para sa mga beginners. Mas madali niyo maintindihan ang ating intro dahil meron akong tabs dyan. Pero bago tayo magsimula, please, kung bago sa channel na ito, pakipindot lang ang subscribe button, ganun na notification bell, para maging updated ka sa magagamit pang videos na katulad ito. Okay? Let's go sa intro. Susimula tayo sa, andyan ating tabs, yung gabay natin, sa 6 strings, 3rd fret, 2nd klabet. Tapos sa 5th strings, 5th fret, sa, tapos sa 4th strings, 4th fret. Bali ganito, ang nakuha natin. Okay? Tapos, may papapansin nyo dyan, may open and close parenthesis. Isang kalabit lang yan. Para hindi kayo malito, kaya linigyan ko ng bracket dyan, ng open and close parenthesis. Okay? Ganito na yung nakakuha natin, ha? Yung, ngayon, yung sa parenthesis naman ng ating ang pag-aaralan, mukha lang mahirap, pero madali lang yan. Ito lang yun, isang kalabit lang. Nandito ka na sa fourth, ng fourth strings, fourth fret. Ganon. Papatunugin nyo lang. Isang kalabit. Hammer. 4, hammer 5. Tapos pull off. 4 pa rin. Diba? Balik sa 4. Balik ganon yun. Isang kalabit lang. Tapos balik sa 5. Ng 5, 5th strings, 5th fret. Diba? Balik. Tapos ulit. Paulit-ulit lang yun. Apat na beses yata yun. Tapos yung susunod na bahagi, ibinabalang natin ng strings. Magsisimula tayo sa 5th strings. Ganung forma pa rin. Andiyan pa rin ang ating tabs, ha? Dalawang beses lang yon. Okay? Sa 5th strings tayo nagsimula, dalawang kalabit sa 3rd fret. Sa 4th strings, 4th strings, 5th fret. Tapos 3rd strings, 4th fret. Tapos, 4 hammer, pull-ups, tapos balik sa 4 strings, 5th fret. Okay? Okay? Kaparehas din ang ginawa natin dito sa nauna, pero bumaba lang tayo ng isang strings. Okay? So, pag binuo natin, yan itong kalalabasan. Tuloy ka ulit sa simula. Doon lang siya maglalaro sa unang bahagi at saka sa pangalawang bahagi. Ang chords niya kasi ay G major at saka C major sa intro. Okay. So, dako na tayo sa verse chords. Ang chords natin ay nandyan, G, A minor, B minor, C. Strumming pattern natin, down, down, up, up, down, up. Down. Okay, dandahan na down, down, up, up, down, up. Thank you.
down, down, up, up, down, up, down, down, up, up, down, up, down, down, up, up, down, up, down, down, up, up, down, up. Ending yun, D at saka C. Gusto mo ba? Gusto mo ba? Tapos break sa C. Isang pagsak lang. Sumama. Tapos ulit-ulit ng verse. Okay? Tapos meron siya na bagong may nabago lang na chords, yung pa pa para pa pa. Okay, ito yun. Nandiyan ang chords. Unang bahagi mo na F, G, C, A minor, F, G. So, ganun lang ang strumming pattern. Tapos, A, C sharp minor, D, E. Two times to. Ba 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 da ba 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 ba. Ito pa rin sunod, C, B minor, dalawang beses. Tapos C, tapos C sharp over A. D. From C, tapos A, A pala over C sharp. Ito, iangat nyo lang ang isa sa 4th fret, tapos i-flat nyo to sa 2nd fret. Yan yung A yun. Diba yung tatlong ganyan? Pero feel natin na. Plus D. Pagkatapos ng section na yun, paulit-ulit lang tayo sa ating chords na G, A minor, B minor, C hanggang mag-fade. Yun yung chords natin kanina sa simula. Yung stanza chords natin. Verse chords natin. Okay? So, maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli. Paalam.